paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito? DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigya kabosanad si kayo namin kapaborito. Agunatan na Miyerkules, Mayo 7, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, pamamaril na naganap sa Sangkintin, Pangasinan, kinundinan ng kapulisan. Radyo Pangasinan Balita. Ceremonial send-off ng mga pulis na magbabantay sa mga voting centers isinagawa ng pang-PPO. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, VP Sara, tila nag-asal bata umano sa usapin ng pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas ayon sa Malacanang. Radyo Pangasinan Balita. April inflation rate nasa loob pa rin ng forecast ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdiga, Alcatraz Prison Facility planong buksan muli ni US President Trump. Radyo Pangasinan Balita. Israel ginantihan na ang mga Houthis sa Yemen. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Mexikanong boksingero nakamit ang world title. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, TV host at actress nanawagan na higpitan ang safety standards sa kalsada. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning! Yes ma'am, magandang umaga po at maaliwalas na araw po ngayon sa araw ng Miyerkules, sa 7 Mayo 2025. So, ulang panahon po tayo. Unahin po natin yung binabantayan nating low pressure area. Dalawa po yung low pressure area na ating binabantayan. At ito po ay kanina alas 3 ng umaga. Yung isang low pressure area po ay nasa coastal waters ng Kalibo, Aklan. At yung isa po naman po na low pressure area ay nasa west of Zambales dito sa may West Philippine Sea. So samantala po ang lagay ng panahon po natin dito sa Pangasinan ay makakaranas pa rin tayo ng cloudy to cloudy skies. Mayroon tayong kalat-kalat na rain shower at saka thunderstorm, lalo na pagsapit ng hapon at gabi. So ang temperatura po natin ay naglalaro po ito sa 25 degrees to 33 degrees Celsius centigrade. At ang forecast po natin ng heat index ay nasa 43 degrees Celsius centigrade.
Samantala po ang haring araw kanina ay sumikat ng ganap ng alas 5:32 at lulubog naman ito sa ganap ng alas 6:19. Samantala rin po ang karagatan po natin ay kanamtaman ng pag-alon. Mula sa Pag-asa Tagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Joe, sa balitang iyan. Radyo Pangasinan Balita. Labing 3 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang lokal. Kinundi na ang karahasan sa Sangkintin shooting incident. Bandang alas 12:30 ng madaling araw noong Mayo 5, tumanggap ang Sangkintin Police ng ulat ukol sa isang insidente ng pamamaril sa kaban ng Figueroa Street sa pagitan ng Barangay Poblacion Zone 1 at Zone 3. Pagdating ng mga responding police, natagpuan nila ang isang lalaking may tama ng bala sa ulo at isa pang biktima na nasugatan. Ayon sa mga saksi, 2 sasakyan ang humarang sa mga biktima bago ang pamamaril. Matapos ang insidente, agad na nagsagawa ng mga dragnet at checkpoint operations ang otoridad upang matukoy ang mga salarin. Mariing kinundi na ng Pangasinan Police Provincial Office ang anumang uri ng karahasan, lalo na ang pamamaril. At tinayak naman ni Police Colonel Rollifer Kaputkian, Provincial Director, na gagawin nila ang lahat ng hakbang upang mapanagot ang mga may sala. Patuloy ang follow-up investigation at hot pursuit operation para sa agarang pagkakakilanlan at pagka-aresto ng mga salarin. Ayon kay Kapukyan, ang kapulisan ng Pangasinan ay nakatayo bilang tagapagtanggol ng kapayapaan at hindi palalampasin ang ganitong uri ng karahasan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinangunahan naman ni Pangasinan Police Provincial Office Director Police Colonel Rolfer Kapukyan kahapon ang ceremonial send-off ng mga pulis na magbabantay sa lalawigan sa National and Local Elections 2025 na gaganapin sa May 12. Sa maiksing programa na ginawa para sa aktibidad, binigyang diin ng pinuno ng PNP Pangasinan na ito na ang panahon upang ang presensya ng mga pulis sa mga polling centers ay makita at maramdaman ng publiko. Anya, ang COMELEC at ang mga Pilipino ay umaasa sa hanay ng PNP bilang pangunahing law enforcement agency na may responsibilidad upang pangalagaan ang pagiging sagrado ng boto ng mga botante. Sa kasalukuyan, nasa 2,408 ang bilang ng mga deployed personnel ng PNP sa Pangasinan na magbabantay sa 1,204 na voting centers sa buong lalawigan. Bilin naman ng opisyal sa mga nakadeploy na pulis na dapat ay maging on top of the situation kapag may mga insidente na maitala sa mga voting centers na kanilang binabantayan upang maiwasan ang paglalanito at pagkatala ng mga kaguluhan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin naman ang pag-ulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Bagsak sa kamay ng otoridad ang isang resto bar caretaker matapos ang ikinasang drug bypass operation sa bayan ng Bayambang at may dito 100,000 pesos ang halaga ng suspected shabu ang nakupiska. Batay sa ulat, pasado alas 4 ng hapon nang isagawa ang bypass operation sa barangay Nalsian Norte ng nasabing bayan. Nakupiska mula sa suspect ang 4 na sachet ng suspected shabu na may timbang na 16.5 grams na nagkakalaga ng 112,200 pesos. Nakupiska rin mula sa suspect at isang granada, isang kalibre 35 baril at 5 bala nito. Patong-patong na kaso ang tatarapin ng suspect. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. 17 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang pambansa. Tahasang tinawag ng Malacanang na makasarili
si Vice President Sara Duterte matapos hayagang sinabi nito na ayaw niyang tulungan si President Bongbong Marcos Jr. sa hangarin nitong maibenta ang bigas sa 20 pesos kada kilo. Sinabi kasi ni VP Sara na may nalalaman siyang paraan para maibenta ang 20 pesos kada kilo ang bigas, subalit ayaw niya itong ibahagi. Bilang tugon sa pahayag, sinabi ni Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro na mistulang parang bata ang inasal na ito ni Vice President Duterte. Ayon pa kay Castro na naging aksyon o kaya hindi isang playground ang gobyerno para sa mga isip bata na katulad umano ng Vice Presidente. Giit ni Castro, sa naging aksyon na ito ng Vice Presidente, lumalabas ang tunay nitong anyo at kulay bilang public servant na isang makasarili. Binigyang diin ni Castro na ang kapakanan ng taong bayan ang dapat na mangibabaw, lalo pa at marami anyang mga Pilipino ang nahirapang bumili ng pagkain kahit pa murang bigas. Dapat anyang isipin ng Vice Presidente na ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro, kaya wag sana anyang mag-asal bata. Ang pagtulong anya sa mahirap na Pilipino sa pamamagitan ng mga serbisyo tulad ng bentahan ng murang bigas ay hindi dapat itinatiming, bagkos kung ano ang alam na paraan para makatulong ay dapat agad na ibinabahagi at ginagawa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, tinitignan na ng otoridad kung may kaugnayan ba sa espionage sa ang kidnapping slay case ng Filipino-Chinese businessman na si Anson Kik at driver nito na si Armani Pabilio. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o kay AMLC, kumpirmadong ang isa sa mga accounts na natanggap ng umanay ransom money ay pagmamaari ng isang Nikki He. Si Nikki He ay isa sa mga Chinese national na inaraso ng National Bureau of Investigation noong February dahil sa pag-espiya. Ani AMLC Director Emit Manantan, ang e-wallet na ito ay isa lamang sa mga key player o nakatanggap ng pera mula sa junket operators na dapat ang primary purpose ay para lamang sa mga gaming purposes. Ani Manantan, nakita ng kanilang ahensya na nagkaroon ng palitan sa pagitan ng mga e-wallets na ito na dapat pang sumailalim sa mas malalim na investigasyon. Radyo Pangasinan Balita. Sinabi naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang inflation noong April 2025 ay nasa loob pa rin ng forecast na 1.3% hanggang 2.1%. Ayon sa BSP, nananatiling kontrolado ang inflation dahil sa pagbaba ng baseline forecast at patuloy na paggupa ng presyo ng mga bilihin. Ang risk issues na inflation ay balanseng nakikita mula 2025 hanggang 2027 kung saan maaaring tumaas ang singil sa transportasyon, presyo ng karne, bayarin sa kuryente, habang ang pagbaba ng taripa sa imported na bigas at mahinang global demand ay maaaring magpababa ng inflation. Inilahad ng Monetary Board ang hamon sa world economy na maaaring magdulot ng paghina sa lokal na ekonomiya. Dahil dito maaaring maging mas maluwag ang pananalapi ng BSP habang patuloy itong magpapasya batay sa datos kung mapanatili ang katatagan ng presyo at suportahan ang maayos na paglago ng ekonomiya. Radyo Pangasinan Balita. Iniurong na ng Department of Agriculture ang paglulunsad ng 20 pesos kada kilo na bigas sa ilalim ng Benteng Bigas Mayroon o kay BBM na programa sa National Capital Region o kay NCR sa Mayo at 13 na siyang petsa pagkatapos ng halalan. Ayon kay Assistant Secretary for Agri-Business, Marketing and Consumer Affairs, Attorney Genevieve Guevara, alinsunod sa naging mga direktiba ni Agriculture Secretary Francisco Cholaurel Jr. at maging mga pahayag ni Commission on Election Chairman Attorney George Erwin Garcia. Kaya naman minarapat na muna ng kanilang departamento na isagawa ang implementasyon ng programa pagkatapos ng halalan.
O kaya anya, nakadakda kasing ilunsad ang programa sa piling mga Kadiwa stores nitong Mayo 2 matapos na mailunsad ito sa Cebu noong Mayo 1. Paliwanag pa ng opisyal, mayroon ng naunang programa na kasalukuyan ng ibinebenta ngayon sa publiko na 29 pesos rice kada kilo kung saan balak lamang sana anya ng kanilang ahensya na i-convert sa 20 pesos rice ang mga naturang bigas. Radyo Pangasinan Balita. Nag-iwan naman ng paalala sa mga kapulisan si Philippine National Police Chief Police Brigadier General Romel Francisco Marbil na panatilihin ang kaayusan at kaligtasan ng publiko sa araw ng halalan at manatiling neutral sa araw na ito ng halalan upang maging tutok ang maito sa kanilang tungkulin. Ito ay alinsunod pa rin sa naging panawagan ni President Bongbong Marcos Jr. na gawing malinis at maayos ang halalan ngayong taon na ito. Dagdag pa ng hepe, hindi dapat malito ang kapulisan para magsilbi o pagsilbihan ang interes ng politika, ngunit para pagsilbihan ang taong bayan at ang demokrasya ng bansa. Ang mga naging pahay na ito ng hepe kasunod ng umiigting na mga political activities sa buong bansa kasabay ng lumalaking pangamba ng publiko tungkol sa mga umano'y pagkakaroon ng kinikilingan ang ilan sa kanilang hanay. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Binato ng sapatos si Kenya President William Ruto habang ito ay nagtatalumpati sa Migori County sa Western Kenya. Tinatalakay nito ang planong pagtataas ng buwis hanggang binato ito ng sapatos mula sa audience. Naharang ni Ruto ang sapatos ng kanyang braso at hindi ito nagtamo ng anumang sugat. Sinabi ni Interior Minister Kipchumba Murkomen na inaresto na ng mga kapulisan ang 3 katao na siyang nasa likod ng insidente. Magugunit ang binato na rin ng sapatos si US President George Bush na galing sa isang Iraqi journalist noong 2008. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, plano ngayon ni US President Donald Trump na muling buksan ang dating prison facility sa San Francisco na Alcatraz. Mahigit na 60 taon na isinara ang prison facility dahil sa kalumaan na nito at mataas na maintenance ay magsisilbi umano silang simbolo ng batas, katahimikan at hustisya. Iisipan ngayon ng presidente na doon ilagay ang mga pinapadeport na mga migrants. Noong 1934, isang notorious federal penitentiary kung saan doon ikinulong ang mga kilalang kriminal gaya nina Al Capone, George Machine Gun Kelly at James Whitey Bulgar. Ang mga inmates ng Alcatraz ay mayroon lamang 4 na karapatan. Ito ay ang pagkain, pananamit, shelter at medical care. Makakamit lamang ang ibang mga pribilehyo gaya ng bisita mula sa pamilya o access sa libro at supplies at musika kapag ito ay maipon sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa loob. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, naglunsad ng airstrike ang Israel laban sa mga Houthi rebels sa Yemen. Isinagawa ng Israel ang nasabing atake isang araw matapos na tama ng Houthi missiles ang kanilang paliparan. Aabot sa mga 30 na mga fighter jets ang ginamit ng Israel para paulanan ng missiles ang Yemen. Una nang sinabi ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi nila palalagpasin ang nasabing ginawang atake ng Houthi rebels. Kinondi naman ng Hamas ang ginawang pag-atake ng Israel sa Yemen kung saan marami ang nadamay. Habang hugas kamay naman ang US at sinabing hindi nila sinamahan ang Israel na atakihin ang Yemen. Magugunit ang tinamaan ng Israel ang Hezbollah kung saan tinarget nila ang concrete factory kung na nagsusuporta sa mga Houthi military industries.
Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, nakuha ni Mexican boxing star Saul Canelo Alvarez ang Unified Super Middleweight World Titles. Ito ay matapos na talunin sa pamamagitan ng unanimous decision si IBF champion William Skull sa laban na ginanap sa Saudi Arabia. Ang 34 anyos na si Alvarez ay mayroon ng 63 panalo, 2 talo at 2 draw na mayroong 39 na knockouts. Habang ang Cuban boxer na kanyang nakalaban ay mayroong 23 na panalo at 1 talo. Aminado si Canelo na mabilis ang paggalaw ng kalaban, subalit kanya itong napag-aralan at tinalo. Magugunitang tinanggalan si Alvarez ng kanya International Boxing Federation belt nang pumayag itong labanan si Edgar Berlanga sa Las Vegas noong nakaraang taon, kaya kay Skull na IBF mandatory challenger. Radyo Pangasinan Balita. Samantala nagkampiyon si dating world number 1 Naomi Osaka sa L Open 35 St. Malo na isang WTA 125 event sa France. Tinalo ng Japanese tennis star na si Kaha Juban ang Slovenia sa score na 6-1, 7-5. Ito ang unang panalo niya mula ng magsilang ng unang anak nito noong July 2023. Sinabi nito na hindi niya akalain na magwawagi ito sa lugar kung saan itinuturing niyang hindi siya magaling. Dahil sa panalo ay maaring makabalik na ito sa World's Top 50 ranking. Inamin ng 27 anyos na tennis star na ito ay nag-aadya sa paglalaro ng tennis matapos ang pagsilang niya ng kanyang anak. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, nagpahayag ng pagkabahala ang kapamilya actress host na si Ann Curtis sa social media kaugnay ng sunod-sunod na malalang aksidente sa kalsada na kumitil ng maraming buhay kabilang ang mga bata. Sa isang Facebook post noong linggo, sinabi ni Ann Curtis na kailangan na higpitan na ang standards o kay safety standards sa kalsada. Ang kanyang pahayag ay kasunod ng trahedyang naganap sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 kung saan namatay ang isang 5 taong gulang na bata at isang 28 anyos na lalaki matapos araruhin ng SUV ang departure entrance ng paliparan. 4 pang nasabing nasugatan na nagpapagaling pa sa hospital hanggang sa ngayon. Bagaman hindi tinukoy ang insidente, umaasa ang actress na magsilbing wake-up call ito sa Department of Transportation kay DOTR at LTO upang tiyakin ang maigpit na pagpapatupad ng safety at licensing standards sa mga driver at sasakyan. Radyo Pangasinan Balita. Sumain nyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating nakasamang si Kapaborito Ding Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran